Has Pinoy baiting gone too far? Pag-usapan natin yan. Let's get ready to rumble. How y'all doing? My name is Ryan and I like to ramble about Filipino culture. So kung trip mo yan, please do consider subscribing. I post new videos every single Thursday. Bit my lip. I post new videos every single Thursday. Pero ngayon, papag-usapan natin ulit ang Pinoy baiting. May mga ginawa na akong video tungkol sa Pinoy baiting dati. So pwede nyo tignan yun dito sa taas. Don't get me wrong, masayang-masaya ako na pinapag-usapan na yung Pinoy baiting. Sa wakas, aware na ang maraming Pinoy na foreigners are taking advantage of us and our colonial mentality. Pero yung issue ngayon, parang ang daming Pinoy sumisigaw ng Pinoy baiting kahit hindi naman Pinoy baiting yung nangyayari. May mga TV show tulad ng Invincible na nagpapakita lang naman ng Filipino food at Filipino products tapos binantangan na ng Pinoy baiting. At kahit yung mga sports league, isa na doon si Jalen Green. Siya yung current number 2 overall pick ng NBA draft at isang player ng Houston Rockets. Isa rin siyang tao na 1/8 Pinoy. Ibig sabihin yung lolo ng nanay niya ang Pinoy. Medyo malayo na, no? Pero ayon sa ilang mga Pinoy, ginagamit daw niya yung Pilipinas para kumuha ng fans. And I kinda see the argument. I mean, he represents the US in international basketball. Parang wala siyang alam na tungkol sa kulturang Pilipino at hindi siguro siya marunong mag-Tagalog o iba pang wikang Filipino. Kumpara mo naman kay Jordan Clarkson na oo, hindi rin siguro marunong mag-Tagalog, pero handang-handa siya i-represent ang Pilipinas sa international basketball. At kahit nung bata pa siya, pinapakita niya ang pagiging Pinoy niya. May mga larawan siyang nakabarong at pinapag-usapan yung mga lumpia at lagi niyang tinutulungan yung mga Filipino-Americans sa Utah. Pero kasi, anong dapat gawin ni Jalen Green? Imagine mo, ikaw si Jalen Green. 1/8 Filipino ka, mga ilang beses nakapunta ka na, pero wala ka masyadong alam tungkol sa kulturang Pilipino. Tapos, sobrang daming tanong ng mga reporters sa'yo tungkol sa Filipino heritage mo. You went here 2 years in a row and played here in the Philippines in front of Filipino fans. How important was it for you to make that trip? Anong gagawin mo? Hindi mo naman pwedeng sabihin na wala kang pake sa Pilipinas, di ba? Kaya yung ginawa niya, sobrang Miss Universe yung mga answer niya tungkol sa Pilipinas. My mom told me that I have family on the Philippine side, and that was my first time really hearing about it. So making that trip to the Philippines was super cool. Pero dahil medyo mababaw yung sagot niya, maraming tao ang nagagalit na parang hindi genuine yung mga sagot niya. But honestly, ganoon talaga. Any chance of playing for the national team in the future? I can't promise anything. I love the Philippines, and playing with them was amazing. Mas okay na yun kumpara sa mag-invento siya ng mga kwento tungkol sa Pilipinas na hindi naman niya naranasan. Kaya sa tingin ko, hindi Pinoy baiter si Jalen Green dahil hindi naman siya yung tumutulak ng narrative ng pagiging Filipino. Mas yung media ang nagdadala ng usapan. So kung hindi Pinoy baiter si Jalen Green, paano naman ang mga content creators? Yun, mas mahirap sabihin. Pag-usapan natin si Nas Daily. Alam kong sobrang init ng pangalan niya ngayon, ang daming Pinoy ang galit sa kanya. Pero analyze natin ang mga content niya. Basahin natin itong article na lumabas sa Pop Inquirer. Nas Daily is a prominent example of foreign creators using Filipino culture, tradition, or anything mundanely Pinoy as a way to gain popularity and views on their content. Hindi ko alam kung pinapanood pa talaga ng author yung videos ni Nas Daily, but it's not like he makes videos about Jollibee, about Wish Bus performances, at saka mga reaction videos lang yung ginagawa niya. Yung mga videos niya tungkol sa Marawi, tungkol sa Spanish colonization, at yung mga topic na hindi mababaw. Oo, sobrang clickbait nga ng mga videos niya tungkol sa Pilipinas. The most lovable country. How cheap is the Philippines? Ang dami rin ng clickbaity videos tungkol sa Malta. The most surprising country tungkol sa Kenya. The Condom King of Kenya. At marami pang iba. Sabi ulit ng Inquirer, it's time for Pinoy baiting to stop. Like seriously, stop. Our culture is not for sale for manipulative and exploitative people. Looking at you directly, Nas Daily, Big Guy Appetite, Happy Reactions, and many others. Oo, yung happy reactions, agree ako na tama para sa statement na yon.
Pero si Nas Daily at Big Guy Appetite, parang hindi. Si Big Guy Appetite, hindi siya Pinoy baiter. Gusto lang niya talaga yung pagkain. Oo, may mga video siya tungkol sa Jollibee, pero may mga video din siya tungkol sa sushi, Hawaiian barbecue, at marami pang iba. So yung mga creator na to, para sa akin, hindi sila Pinoy baiters kasi pinapag-usapan nila ang iba't ibang bagay sa buong mundo. So kung hindi nga Pinoy baiters ang mga content creators na pinapag-usapan ng buong mundo, paano naman ang foreign content creators na Pilipinas lang talaga ang pinapag-usapan? Paano ang mga foreigner na lumipat dito at lahat ng content nila tungkol sa Pilipinas lang? Parang mas mahirap yun. Kailangan ko muna sabihin na para sa akin, hindi malaking kasalanan ang simpleng act ng foreigner na pinapag-usapan ang Pilipinas. Pero naiintindihan ko naman yung reaction ng mga Pinoy. Madaling isipin na Pinoy baiter agad sila. Bakit kasi sila gumagawa ng content tungkol sa Pilipinas kung hindi naman sila Pinoy? But ang dami nilang pake sa bansa natin. Hindi ko masasagot yan dahil hindi naman ako foreigner. Kaya kailangan natin kumausap ng mga foreign creators dito sa Pilipinas. Kaya tara, kausapin natin si Puting Pinoy. Hey, kumusta? Okay lang ako. So ako, gumagawa ako ng content na pang Pinoy. May katuwaan din, pero mostly nakafocus yan sa mga social issues. Interesting, yeah. The question on everyone's mind is when they see people like you know, yung mga foreigner na gumagawa ng Filipino content, before you even watch your videos, like hindi pa nakita yung content nyo, yun ang iniisip. Bakit ba gumagawa ng Filipino content tong mga kanong to, di ba? Why Filipino culture and not your own culture? Yung pinapag-usapan nyo sa mga channel nyo. I mean, para sa akin, grabe, ang daming beses ko lumipat sa buong buhay ko. Like, NPA ang turing sa akin. NPA ang turing sa akin as in no permanent address. Ah, okay. Pero gumawa ko ng reaction sa racism ng isang babae at biglang pumatok yan. So sabi ko, okay, yeah, siguro gagawa na ako ng channel at lahat pang Pinoy. Tinuloy mo lang basically. Yeah, basically. Hindi porket foreigner yung gumagawa ng video, Pinoy baiting agad yung, diba, yung ginagawa nila. Sobrang interesting yung foreign take din on these social issues kasi parang outsider perspective, kumbaga. Alam mo din, actually, ang tawag sa mga channel members, subscribers ay kakampi. Kumampi ako kasi napansin ko na may mga ibang Pinoy na ganyan din ang pananaw nila sa buhay. Siguro pwede akong maging kakampi nila. So it's like, yeah, to have a foreign perspective on that, but it's still maka-Pinoy pa rin. And I think, you know, that's what sets you guys apart. Sobrang halata kasi kung happy-happy lang na gusto mo lang yung views, gusto mo lang yung attention. So, if I could ask you guys, what do you think sets you personally apart from these channels na halatang Pinoy baiting talaga? Hindi naman namin magawa yung mga ganyan content. Like, for multiple reasons. Isa, we already know and love and are integrated to the culture. So Exactly. bakit naman namin sasabihin like, wow! Halo! Sobrang sarap! Like, you know, Jollibee, diba? Parang Jollibee, yeah! Jollibee! Yeah, it does, like, walang kabuluhan yan para sa amin. Walang saysay talaga, di ba? So, kung ginawa namin yon, alam namin na mga sinungaling kami. Pero feel ko kasi, I mean, and medyo unfair sa inyo, kahit gaano ka honest yung mga intention nyo, dahil foreigner kayo, may mga tao pa rin na tatawagin kayong Pinoy baiters. Hindi natin ma-avoid yun. So, what's your message for those people? Yung mga taong tinatawag kayong Pinoy baiter, kahit honest yung content nyo. Well, para sa akin naman, parang naiintindihan ko rin sila. Naiintindihan ko yung mga punto nila kasi ganun nga yung mga Pinoy baiters, diba? Pero sana panoorin mo muna kami bago nyo husgahan kami. Malaking part talaga ito ng mga buhay namin. Hindi ito basta-basta para sa amin. You know, kung ang tao ayaw pa rin dahil basta banyaga kami, okay, sige, okay lang. Wala naman kaming magagawa. Pero at least malaman nyo kung sino ba kami talaga. Last point siguro, where can people find you guys? Well, nandito lang ako sa bahay ngayon. Nandito lang sa Pasig. Sa bahay, naka-quarantine tayong lahat. Puting Pinoy maging sa YouTube, Facebook, Instagram.
Hopefully, dahil sa interview na yon at sa video na to, nagkaroon tayo ng bagong perspective, pero maganda pa rin na pinapag-usapan ng maraming tao ang Pinoy baiting para maging mulat ang iba pang mga Pinoy na ginagamit sila para lang sa views, likes, at pera. Pero yung ayaw natin ay ang lahat ng foreign creators na hindi na pag-usapan ng Pilipinas dahil takot silang matawagang Pinoy baiters. Kasi yung mga genuine creators na may paki talaga sa Pilipinas, pinopromote nila yung tourism natin at pinapakita sa buong mundo kung ano ba talaga ang Filipino culture. Yung tunay na Filipino culture at hindi lang yung mga mababaw na bagay tulad ng Jollibee o Wish Bus performances. So thank you so much for watching this video. Huge shout out to Puting Pinoy for helping us see kung ano ba talaga ang nasa loob ng utak ng foreign creators dito sa Pilipinas. If you want to follow them, their links will be in the description. But if you want to follow me, I'm on Instagram at _Ryan Rosella. I'm on Facebook at facebook.com/Ryan Rambles. And of course, you can support me on buymeacoffee.com/Ryan Rambles. But while you're here, wanna like, comment, and subscribe. I post new videos every single Thursday, all about Filipino culture. But till next time, peace, and I love y'all. Hoy mga Pinoy, ito na ang medisina. Nagbabagong apoy, linagyan ng gasolina. Kaya't tinatanong pa ba kung kanino at sino ang tsak na puntahan sa kulturang Pilipino?